Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, pinili nila Gonzalong magpaalam na muna sa kanyang mag-ina na tutungo siya ng baryo. Hindi naman ito tumutol sa kanyang desisyon, gawa ng alam nila ang responsibilidad ni Gonzalo. Nang tuluyan na itong makalabas sa kanilang tahanan, nagbilin pa si Nognog sa kanyang ama na umuwi ng maaga kinabukasan. Tumangulang naman noon si Gonzalo habang sinisipat ang kanyang anak na dahan-dahang isinasara ang pinto ng kanilang pamamahay. Ilang minuto pa ang lumipas, muli nang nasilaya ni Gonzalo sila Sulay na naghihintay sa labas ng kanilang tahanan. Magandang gabi ho, Ginoong Gonzalo. Tayo na ho at kanina pa kayo hinihintay sa baryo. Bungad na wika ni Sulay. Ganun ba, Sulay? Sige, tayo na. Sagot naman ito. Matapos nilang makapag-usap, agaran din naman nilang nilisan ang tahanan ni Gonzalo. Sa pagdating nila sa baryo, napakarami nilang nasilayang pagbabago dito na halos hindi nila napansin noong nagdaang gabi. Maging si Gonzalo noon ay hindi maiwasang magulat sa kadahilanang ibang-iba na ang kanyang paningin sa baryong kanilang ginawa. Habang patuloy siya sa pag-iikot, napansin niya ang iilan sa kanyang mga kasamang pilit umaahon sa pagkakalugmok. Dahil sa awa at konsensya noon ni Gonzalo, tanging paghingi na lamang ng kapatawaran ang kanyang nagawa sa mga ito. Ginawa rin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang kahit papaano'y mawala sa kanilang isipan ang 1 buwang kanilang naging parusa. Habang naglalakad silang tatlo, doon na naikwento nila Sulay at Mirno ang mga kaganapan. Ayon kay Sulay, noong mga panahong tumungo si Gonzalo sa Siraway, ay naging maayos at normal naman ang lahat. Nagbago lamang ang kaganapan sa baryo makalipas lamang ang 3 araw. Dahil sa pagsapit ng 3 araw ay ang pagdating ng angka ni Sinsimon galing Tigbaw. Mag-aaklas sana ito ng digmaan sa panig nila Gonzalo, pero nabigo ang mga ito dahil nadatna nila ang baryo ng kanilang angkan na nawawala ang kanilang gabunan. Pilit nilang ipinagtanggol ang kanilang baryo pero hindi nila ito nagawa sa kadahilanang masyadong marami at malakas ang puwersa ng angka ni Sinsimon. Ilang mga kabataan ang nalagas noon sa kanilang angkan, kung kaya't napag-isip-isip nila Sulay na tumakas na lamang upang hintayin ang pagdating ng kanilang pinuno. Ilang gabi silang nagpaikot-ikot sa bundok para lamang makatakas sa angka ng mga aswang na naghahanap sa kanila. Sa loob ng ilang gabi, walang kain at walang pahinga si Sulay at Mirno habang patuloy na nagkukubli sa mga ugat ng puno. Pinili nilang maghukay sa mga ugat ng puno sa bundok upang makahanap ng perpektong lugar upang makapagkubli. Halos inabot din sila ng ilang linggo, kung kaya't labis-labis ang kanilang pamamayat. Dagdag pa ni Sulay, napilitan din sila noong kumain ng mga bulate at lupa sa paligid para lamang mabuhay. Nang makahanap na sila ng pagkakataong makababa ng bundok, pilit nila itong ginawa nang sa gayoy tuluyan na silang makalayo sa angka ni Sinsimon. Pagbaba nila ng bundok, doon nila napagtantong nasa kabilang ibayo pala ng bundok sila nakababa. Bale, iikot pa sila sa bundok na yon para lamang marating ang tahanan ng mag-ina ng kanilang pinuno. Doon nila nais tumungo upang kahit papaano'y meron silang matutuluyang pamamahay kung sakali mang maamoy sila ng mga aswang.
Dahil sa malayo-layo pa noon ang lalakbayin nila Sulay, pinili nilang gumapang ng halos kalahating araw sa nagsisitaasang damo sa buong paligid. Napakarami nilang naingkwentrong mga galang hayop sa paligid, pero ang lahat ng ito ay ipinagsawalang bahala nila Sulay. Dumating din sa puntong natuklaw ng ahas si Mirno, kung kaya't kinakailangan ni Sulay na sipsipin ang dugo nito sa sugat na nilikha ng ahas. Sa pagsapit ng umaga, doon na rin sila natutulog sa nagsisitaasang talahib upang magkaroon sila ng sapat na lakas sa pagsapit ng gabi. May mga pagkakataon ding nakakarinig sila ng mga panauhing naglalakad sa paligid na siyang kaanib ng angka ni Sinsimon. Kapag nakakaramdam sila ng mga aswang, pinipili nilang bagalan ang kanilang paghinga upang hindi sila maramdaman ng mga ito. Binalot din nila ang kanilang mga katawan ng lupa nang sa gayoy maikubli nila ang kanilang amoy at kanilang presensya. Paniniwala na kasi yun sa ang kanila na ilang henerasyon na ding napagpasa-pasa. Sa paglipas pa ng ilang araw, patuloy pa ring nag-iikot ng bundok sila Sulay. Kahit hinang-hina na ang kanilang katawan, pilit pa rin silang nagpapakatatag alang-alang sa kanilang pinuno. Nang makalagpas na sila sa talahiban, nadapo naman sila Sulay sa hindi gaanong malawak na kakahuyan. Doon ay matyaga silang dumaan na halos sa bawat paggapang nila sa lugar, nagkakaroon sila ng sugat sa kanilang katawan. Ang iilan sa mga matatalas na kahoy ay halos bumauna sa kanilang mga binti, pero pilit pa rin nila itong tinitiis. Marating lamang nila ang tahanan ng mag-ina ni Gonzalo. Sa pagtagal nila sa looban ng kakahuyan, halos mapasigaw na si Mirno dahil sa sakit na kanyang nadarama sa bawat paggapang niya dito. Nang makalabas na sila sa kakahuyan, agaran din naman nilang ibinuhos ang kanilang natitirang lakas upang tumakbo. Nawala na sila noon ng alam tungkol sa takbo ng oras, kung kaya't wala nang kaide-ideya ang dalawa sa kung ilang linggo na ang lumipas sa kanila. Nang masipat nilang malayo-layo pa ang tahanan nila Nognog, pinili nilang lumipad na lamang upang mas madali itong mapuntahan. Nang makalapit na sila dito, doon nila nasilayan ang kanilang pinuno na naghihintay sa kanilang pagdating. Halos hindi nila malaman noon ang kanilang nadarama, gawa ng sa tinagal-tagal ng panahon, muling napagbigyan ang kanilang kahilingan na makita ang gabunan ng kanilang angkan. Nang marinig ni Gonzalo ang kwento ng dalawa, wala siyang ibang naramdaman kung hindi ang galit at puot sa lahat ng mga nangyari. Labis niya ring sinisi noon ang kanyang sarili sa kadahilanang naging pabaya siya sa kanyang mga naiwang responsibilidad. Matapos makapagkwento nila Sulay, hindi naman noon nakasagot si Gonzalo, gawa ng wala siyang kakayahang magsalita matapos niyang malaman ang lahat ng paghihirap ng kanyang dalawang kaibigan. Dahan-dahan niya itong nilapitan upang bigyan ng isang napakahigpit na yakap. Hindi naman noon gumalaw sila Sulay at hinayaan na lamang nila ang nais gawin ng kanilang pinuno. Ginoong Gonzalo, huwag niyo ho sanang sisihin ang inyong sarili dahil wala kayong kasalanan. Ang may kasalanan sa lahat ng mga nangyari ay si Sinsimon at ang angka nito. Huwag niyo na hong isipin ang lahat ng yan dahil ang mahalaga, muli tayong nagsama-sama. Wika ni Sulay. Oo nga, Ginoong Gonzalo. Huwag mo kaming alalahanin. Ang mahalaga, marami kang nalaman sa inyong paglalakbay.
Mas higit na kailangan niya ng ating baryo upang mapanatili ang kaayusan hanggang sa susunod pang henerasyon. Dagdag naman ni Mirno. Hindi pa tapos ang labanan, Sulay at Mirno. Pag nagkaroon tayo ng pagkakataon, tutungo tayo ng Tigbaw upang lipulin ang lahat ng natitirang kaanib ng angka ni Sinsimon. Alam kong hindi titigil ang mga ito, kung kaya't mas mabuting sila ay lipulin bago pa tayo maunahan. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito nila Sulay, hindi nila alam ang kanilang sasabihin. Bigla kasing nagkaroon ng pagnanasa noon ang kanilang pinuno na muling mag-aklas ng digmaan laban sa angkang pinaghirapan nilang lipulin sa kanilang lupain. Matapos makapagsalita ni Gonzalo, agaran din itong tumalikod at niyaya ang kanyang dalawang kaibigan na muling maglibot sa baryo. Ang iilan sa mga kaanib nilang meron ng sapat na lakas ay piniling maghanap ng makakain sa baryong hindi kalayuan sa tirahan nila Gonzalo. Sa paglipas ng oras nila Gonzalo sa baryo, marami silang napag-usapan tungkol sa lugar ng Tigbaw. Ayon kay Mirno, noong mga panahong buhay pa ang mga kaanib ng angka ni Sinsimon, nagkaroon siya ng pagkakataong marinig ang pinag-uusapan ng iilan sa mga ito. Ang pinag-uusapan noon ng mga kalalakihang kanyang pinakikinggan ay tungkol sa baryo ng Tigbaw at ang mga kaanib nilang mga manlalason. Kalahating aswang din umano ang mga ito, pero hindi ito gaanong kalakasan kagaya ng pangkat na sumakop sa kanilang baryo. Ang tanging mapanganib lamang sa mga nilalang na yon ay ang napakadelikadong pamamaraan nila ng panglalason. Dahil sa kalahating aswang ang mga ito, kung kaya't nakaya nilang magtaglay ng abilidad na makapanghahalina sa kanilang biktima. Kapag nahulog na ang kanilang biktima sa kanilang patibong, doon na mag-uumpisang manlason ang mga ito. Sa pagkakatanda ko, Ginoong Gonzalo, paluha ang tawag sa lasong ginagamit ng iilan sa kaanib ng angka ni Sinsimon. Hindi ko alam ang eksaktong detalye sa gamit na yon, pero alam kong mapanganib ito para sa ating uri. Wika ni Mirno. Hayaan nyo lang yan. Malalaman natin yan kapag narating na natin ang lugar ng Tigbaw. Maghanap kayo ng iilang kababaihang pwedeng sumama sa atin upang maisagawa natin ang plano. Sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, aalis tayo ng baryo. Sagot naman ni Gonzalo. Dahil sa sinabi noon ni Gonzalo, pinili ng iilan sa kanyang mga kababaryo ang lumapit sa kanila upang questionin ang kanilang plano. Hindi naman noon piniling sumagot ni Gonzalo, gawa ng mas nais niyang magkaroon sila ng pagpupulong tungkol sa kanilang plano. Sa pagsapit ng hating gabi, pinili nila Gonzalong muling mag-ikot sa bawat baryo sa Ulutanga. Hindi na niya noon nararamdaman ang kanyang mga sugat sa katawan sa kadahilan ng tuluyan ng naghilom ang mga ito. Sa pag-iikot nila sa baryo, naging maayos naman ang lahat. Wala silang nakikitang mga taong gumagala sa paligid, kung kaya't naging maayos ang kanilang pag-iikot. Nang akmang papauwi na noon sila Gonzalo, bigla silang napatigil sa kanilang paglalakad nang meron silang narinig na isang mahinang pagsigaw ng babae sa isang bahay na kanilang dinaraanan. Animoy naghihirap ito at para bang merong busal ang bunganga. Dahil sa mga narinig noon nila Gonzalo, pinili nilang tunguhin ang bahay na yon upang tingnan ang loob nito. Pagsipat ni Gonzalo sa isang maliit na siwang, laking gulat na lamang niya nang masilaya niyang merong dalawang lalaki na nasa loob nito na itinatali ang mga naninirahan sa pamamahay na yon.
Ang ipinagtataka lamang niya sa dalawang lalaking kanyang nasilayan ay meron itong itinatagong isang buntot na maihahalin tulad sa buntot ng kabayo. Matapos nitong maigapos ang dalawang maliit na bata, agaran din naman itong kinuha ang mga magulang ng batang yon na nakasubsob sa lupa. Sa pagkuha nila dito, kitang-kita ni Gonzalo ang napakalakas na tigalpong bumabalot sa mag-asawa. Halos nakatitig na lamang ito sa kawalan at para bang hindi nito nagagawang makapagsalita man lang. Ilang minuto pa ang lumipas sa hindi inaasahang pagkakataon. Doon nasilayan ni Gonzalo ang estilo ng dalawang nilalang sa pagkuha ng kaluluwa ng tao. Pinabuka nila ang mga bibig ng mga ito at dahang-dahang nilapit dito ang kanilang bunganga upang simulan ang paghigop ng kaluluwa. Nang masipat ito nila Gonzalo, hindi na nila pinalampas ang pagkakataong yun upang mailigtas ang pamilyang naninirahan sa tahanang kanilang pinuntahan. Bigla silang gumawa ng ingay sa buong paligid upang kahit papaano'y mabaling ang atensyon ng mga nilalang na yon sa kanilang pagpaparamdam. Habang abala noon sila sulay sa pag-uungaw at pagbabato ng lupa sa bubong ng bahay na yon, patuloy naman ang ginagawang pag-uusal ni Gonzalo. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan na nga siyang naging aswang. Naagaran namang naramdaman ng mga nilalang na nasa loob ng tahanan. Walang sabi-sabi, binuksan ng dalawang lalaking yon ang pintuan ng bahay upang magmasid sa buong paligid. Paglabas nila ng pinto, doon nila nasilayan si Gonzalong naghihintay sa kanilang paglabas. Sino ka? Bakit ka nakikialam sa aming gawain? Tanong ng isa sa mga ito. Huwag na kayong magpanggap at magbalat kayo mga tikbalang. Kitang-kita ko ang mga anyo ninyo kahit anong galing ninyong magtago. Nakakapagtaka nga lang kung bakit nagawa niyong mapasok ang tahanang yan nang walang kahirap-hirap. Sagot naman dito ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika dito ni Gonzalo ay ang pagsugod naman ng dalawang tikbalang. Hindi yon ordinaryong tikbalang ayon kay Gonzalo, gawa ng kauri at kaanib ito ng mga itim na elemento at engkanto. Maaaring nangunguha ng kaluluwa ang dalawang yon upang ialay sa nilalang na kanilang tinatawag na Panginoon. Marami din kasing alam si Gonzalo sa mga engkantong kagaya ng kanyang kalaban noon, kung kaya't madali na lamang para sa kanya ang malaman ang mga pakay nito. Habang tumatakbo ito papalapit sa kinaroroonan ni Gonzalo, dahan-dahang nag-iiba ang kaanyuan ng mga ito. Naging isa itong kulay itim na kabayong merong matatalas na pangil at nanlilisik na mga mata. Pinalilibutan din ng anino ang buong katawan nito at nakakaya nitong magkubli sa karimlan, kagaya ng isa sa mga abilidad ni Gonzalo. Paglapit ng dalawang nilalang na yon sa kinaroroonan ni Gonzalo, agaran din naman itong nagpakawala ng mga pag-atake. Sa bawat pagtadyak nito ng kanilang mga paa, matindi ang ginagawang pag-iilag ni Gonzalo. Nang makahanap ng pagkakataon si Gonzalo, agaran niya din namang kinuha sa lupa ang tabak ni Mapulon. Kasabay ng pagkuha dito ni Gonzalo ay ang muling pagpalit ng kanyang anyo na siyang labis na ikinagulat ng mga tikbalang. Ramdam na ramdam kasi ng mga ito ang presensya ng diwata ng panahon na nasa kalooban ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan ang umatras ang mga ito upang umiwas kay Gonzalo. Nang akmang patakbo na ang dalawang tikbalang, pinili ni Gonzalong habulin ang mga ito upang kitila ng buhay.
Nang maabutan ni Gonzalo ang isa sa mga ito, pinili niyang undayan ito ng 2 pagsaksak ng tabak na siyang naging sanhi ng agarang pagkamatay nito. Ang isang hindi naabutan ni Gonzalo ay piniling pumasok na lamang sa isang matandang puno upang magtago. Alam kong nariyan ka sa loob ng punong yan. Kung hindi ka lalabas upang isuko ang iyong sarili, ay wala akong magagawa kung hindi ang isabay ka sa pagtupok ko sa punong yan. Wika dito ni Gonzalo. Matapos nitong makapagsalita, pinili pa nitong bigyan ng konting panahon ang tikbalang upang tugunin ang kanyang sinabi. Nang mapagtanto ni Gonzalong hindi nalalabas ang tikbalang na yon, pinili niyang maglapat ng isang malakas na usal sa tabak ni Mapulon. Matapos niya itong gawin, agaran din namang nagningas ang tabak ni Mapulon na siyang labis na ikinatakot ng tikbalang na nagkukubli sa puno. Rinig na rinig ni Gonzalo ang pagmamakaawa nito, pero huli na para sa kanya ang magbago. Walang sabi-sabi, agad din namang nilapit ni Gonzalo ang tabak upang tupukin ang punong pinagtataguan nito. Segundo lamang noon ang pagitan ng magkaroon na ng isang hindi gaanong kalakihang apoy sa may puno. Sa paglipas ng ilang minuto, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng tikbalang nang biglang lamunin ng isang higanteng apoy ang punong kanyang pinagkukublian. Matapos itong gawin ni Gonzalo, agad din naman siyang bumalik sa tahanan ng pamilyang naging biktima ng 2 tikbalang. Bago nila napagpasyahang umalis sa lugar, pinili nilang kalagan ang mga magulang nitong nakatali. Binawi na rin ni Gonzalo ang tigalpong inilagay ng tikbalang upang hindi malagay sa panganib ang buhay ng mga ito. Matapos yan, pinili nilang lisanin na ang tahanang yon upang makabalik na sa kanilang baryo. Ginoong Gonzalo, paano ho nakapasok ang mga demonyong yon sa tahanan ng pamilyang ating tinulungan? Tanong dito ni Sulay. Hindi ko alam, Sulay. Pero maaaring baon ang naging paraan ng mga tikbalang upang mapasok ang tahanang yon. Maaari ding ang kawalan ng pananampalataya ng pamilyang ating niligtas ang mas lalong nag-udyok sa mga ito upang gawin ang kanilang inaasam-asam. Sagot naman ni Gonzalo. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagpupulong nila Gonzalo sa nalalapit nilang pagsalakay sa lugar ng Tigbaw. Okay, alam na. Magkakaroon na naman ng gera. Kita-kits tayo sa 56. Salamat.